sili ani. Ano to? Ayan. Ito na yung ating utan. Tayo. Hello po. Ayan, may udto. May udto. May udto. Kay mga una. Kay udto. Yes. Yan, ulam natin is utan. Yan ang utan. Kanag binahog. Kanag binahog tayo. Oh Lord, thank you sa po sa karagdagan. This is all Lord, save us and years now and forever. Amen. Yan o, utan. Bunikas na dubli uluto ni tatay. So let's eat guys. Sakto pagkaluto tayo. Ayos na Lasing dito. Ito mga ubos ka. Isahas na kayo. Ano naman? Di siya masaat. Bila na yung anak ato tayo. Dagko na no? tingali. Buti ka manghuran. Bata. Tunggu asa ormok.
tidak minyak, untung na layo. Nabaw dahil dyan sa, ano mo, himo eh. May pogong ka na. May pogong ka na kaya. Maglakaw lang, huwag mo nabaw ka. Hindi mo naman ito at kita akong abot, di ba John? Mga pimote yan. Ano may kota. Ano ba? Kumitaw na yun. Kampang na ba no? Mga tibangulo? Tira mo, nindot ba? Binsyo? Wala. Ha? Ako ba? Basin ba, no? Pangagpas ba? Daghan na kayo. Mga bigyan pagana. Dilekit ako. Stop mo na yung sugot. Hangot lang. Nambot ang atong anak ng siguro. Ako minusan minuon. Taon na, punang to dos. Itong 4. Ay pun ako salam. Nagawin 5. Kung naa. Lagi. Ginawa rin mag-ibaw. Ayuta na rin. Huwag niya sa mga No. Ginawag tagaan ta, no? Grabe. Sige ako nito. Gid ko no na daghan na gisuon no kako na una gid. Nay mo ingon baka guys sa ninyong kuan no. barangay. Sige. Balik ka na sila. Ah, sarap. Oh, karon wala na ron eh. Gino. Gahubog po kayo. Sarap huwag ginakaingon ba nga. Tagain na ninyo eh. Nagtubig yung ubantang kwarta. Oo. Ay, mado. Ikaw na. Tabaan guys. Tabaan. Mama. Bisa misuan ang kayo. Excuse me guys. Grabe. Gaba lang ako.
iba yung busog sa utan organic kaysa mga yung mga karne, no? Tay, no? Di ba, tay? Kinanglam to sa drinks. Oo. Hindi ba? Pag utan or gulay yung kinakain mo, di na pwede mag soft drinks. So, pero pag karne yung kinakain mo, yung mga nilagpad, yung mga karne, di ba? Kailangan may soft drinks talaga yan. Pero pag utan talaga, okay na yung tubig. Grabe yung hangin dito guys, napakasariwa. Marinig mo lang yung mga huni ng ibon. Oo. Gineros Bonita Pados, yummy yummy, thank you po ma'am. Asebron Bakilar email, lami as kaon mo kuya, ay tips, nagugutom noon ko da. Adiling Gamarcha, hello po ma'am, hello tips, happy Saturday sa inyo. Thank you po ma'am. Dimbi Munsayak, hello po. Use pork, hindi po makaya mag pork pag may buwad, oo. Merly Sabate, hello po ma'am, ang sarap ng kain mo, nga gugutom tuloy ako. Hello ma'am Merly, ingat ka always ma'am. Yes. Alma Baulat Daha, Yahoo, shout out watching the Qatar, hello po. Alma Bualat Daho, lami kayo na load, thank you po ma'am. Alma hello po, hello din po ma'am. Na-late na naman ako, oy kita naman ako, oy wa ko kita i-reply po. Dinilin Elvira, hello po, may udto. So yan guys, i-end na po natin yung live. Bye bye, maraming salamat. Organic utan Bisaya.